Oh, nagluya man ka diya. Pagluya, birthday ni Mugma. Luya rawa na ko daw. Blo! Anong karon pa man? What's up mga bay? We usually start our day sa mga vlogs na mo is kanang yung pagmata na mo. Sulit kita yan ang mag-vlog me. Start yun sa iskadlaw, gigabuntag, hantod gabi, hantod hapon activity. As for now, tomorrow is exactly my favorite day, ang 24th of July. So that's my birthday and again kayo mga gusto nato nga buhaton unta. Pwede ta nga mag-travel sa layo, sakay ko na plano, just like before. Pwede po ta nga mga to sa mga dagat, sa mga beach like Sama, Almatis, Gobjen, bisag asa nga mga beach sa Davao. Pwede po na to na buhaton. Daghan kayo kalipay nga pwede buhaton na to sa to ang adlaw, di ba? Kami na, tay! Bye-bye, Blue! Pwede man po nga, like the usual na dominate, like do it with friends, like magbuhat taong mga butang sa ato ang panimalay. Pwede po na mag 5 minutes tutorial ta, like tudlo taong things about vlogging and things about editing. Sa itong mga ginahimo nga ginagawa sa balay. Pero today is different. Lahi ang atong adtuan karon, so it's kinda adventure siya. So, let's have fun! Minara sa iklan. Baboy! Laman na ka na, di ka swito di ay. Nani kitong view boy ba? First na mong vlog boy, nani purma boy. Oh, nanis bas ba? Ani kita boy, wide kayo, nani bro, hindi ginagawan ba? Oh, hindi ka gusto nga makitan ka? Boy! Alright, na kami sa Kigel Ridge. Dili among starting point sa trekking. Pababa dito sa Wakanda. Wakanda forever! Wakanda Falls. Ayo sambak niya yun. Tama kayo. Ako naman eh. Sambak Falls. Let's go! Nalingaw ko ba kay karon kong katisting og kanang birthday nga nanay ginitrada gani sigaran beach nando ligo-ligo kani kay baktas gid ba mo gan lah di na boss lato na mga pulang araw tro mga pulang araw Wala, di maklaro. Oo, maklaro di ay. kita uyos yang mga pulang araw to mo ayaw lagi ayaw ko sakit ngawa diri no? Jay, ano wala di ka nag-gimog vlog katong birthday? Ay, atong last year. Ay, kwanto ka ng ano nitabo atong last year na birthday na ako. Kwento na ko sa inyo ha. Morning pa lang ato, naaraw sa balay, nagsige lang may kining discuss ang mga bagay sa buhay. Ano ba? Dito, nagkwentuhan kami dito. Hindi na kailangan utak sa Pilipinas. Anong kailangan? Alam mo? Hindi. Puso pala sa pagka-presidente, walang utak. Hindi kailangan ng utak. Hindi ginagamit ang utak. Ang kailangan puso. Hindi mo essential yung utak. Okay. Kung may utak ka, wala kang silbi. Wala kang silbi, no? Wala kang silbi. Kailangan puso talaga. Iwan ka. Ay, nasa plano ko na yan.
Pagka walang pundo sa ang gobyerno, walang pundo para sa mga mahihirap, ako nang bahala dyan. Pera mo. May puso ako eh. kaya Wala akong gani. utak. Ang akong Plano roon ta kay ibis mag jamming sa balay. Naka-schedule na ako, nakasulat na ako ang mga pangbuhaton sa vlog. and everything. Kaset up na siya. Yeah. After nako dito sa balay, set na. Oh. Wala ko kabalo nga kanan dito kung mga gipang sabot sa ako ang birthday. Kuan dito sila puro mga bitin sa ako ang kanabuhi. E di ang nahitabo. Next set na. Is padulong na sila. Dikilit lang akong ate og message ako ag Ngadto daw mi, lakaw daw mi turil. Yeah. di suko kay ko kay naka-set up na gud akong birthday nga dito lang sa balay. Medyo jamming mi and everything. Pero nadto gyapon ko Okay, kay. siyempre. May lang gusto. Yeah. May mga pinang nakunuhay dito. Eh di nalarga na mi padulong dito. Dala pa naman si Lebe ito, bata pa kay si Lebe, mga apay 1 year, pan pa, ito pa si Lebe. And then afterwards na, ila akong gisurprise o kanang naa sila tanan dito. Nade sila diya? Ay, nanin buang na iladra dayo. Gila. Binabati po namin ng maligayang kaarawan. Ba't sa inyo? Kuhan pa niya. Huyupon pa niya. Di pwede huyupon. Tanan akong event dito. Puro day mga kunay buds. Ay, pa sila. Right, finally mga bahay, naabot na mi sa Usambak Falls after a few walks. So, ato ta dito niya later on sa falls mismo. Dito ta mag-camp. Alright mga bayat, I think it was a long day na. So, hit like button kung nagustuhan ninyo, subscribe kung pa mo ka-subscribe, again, mag-feeling ko gamay ng istorya sa inyo ha. Watch out para sa video na kugma sa akong birthday gyud. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa tuwa mo sa Enigma ta. Diri na ako gusto sugdan akong adlaw.